guys! Welcome back to my channel. So, ito na naman si Irish. At gagawa tayo ng how do I clean my makeup brushes. So, as you can see, yan. Napakadumi na ng aking brushes. Especially dahil white ang mga ito. Kaya kitang-kita yung kanyang, ang kanyang dumi. So, yan sila. Yan. So, ito yung mga maduming brushes ko. Lalaban natin ito. Actually, nakita ko ito sa sa YouTube din lang. Tapos, karamihan gumagamit sila ng mga sabon ng mga ganito. Pero yung sa akin kasi, nakita ko na pwede pala kahit anong sabon ang gagamitin mo para para makalaba ka ng brushes at saka mas matipid pa. Malinis ka ba? Okay. At saka mas tipid pa. So, i-try natin itong labhan and then I'll show you later on kung ano yung kinalabasan. So, please keep on watching.
ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot. Tinatawag ko po yung bata, tapos kinakausap, na ipinapaliwanag, at saka sa kanilang lahat, sir, na hindi naman kagustuhan ang ganun, sir. So, kinakailangan ang Ikot-ikot lang, ikot-ikot lang, ikot-ikot, ikot.